Pintas ka na. Di ba? Kumare! Papa naman ay. Ata, ag-chismis kayong gamin kita. Ato, di kong pula ko, di yung manabalitaan. Ano nga, Chay? Ako, nagkakapsot tira Dario. Ano birthday, ni Kumari Dale, years na. Ay, natiis na. Sumurot kami, Agarod, Marinohan. Saan lang nga si Katimapan, sumurot kami. Intayon. Kayo, Kumari, sigurado nga maabutan tayo. Agitugot kayo, Ay, di plastic yung stone, duhatag tan. Makaisa ko tanti, adong karne. Shortcut dito pag naantayo. Asidig tayo lang ang makadanong di jay. Ikinayat at makuha tayo dada, Mare. Kabisadok dito yun and ako mari dali ta shortcut dito. Dito ito shortcut na talaga. Abay, kasla sa balimit, Mare, pag tayo. Ay naapo, agtiwala kayo kanya ta amok amin nga partes na dito. Apan di end ako mari dali. Dito iti shortcut. Garon lang nga, mabsug tayo, ha? Hangking agda nagkada pa iti isupot yo. Mayat, Agarod. Yapura tayo, Garod, baka maunaan tayo. Abay, kasla nagad tayo mat-t-shirt ka nga bagbagam, Kumari. Ay naapo, dito yung nga talaga ti shortcut. Hantay nga agda nagta talaga nga mabsog tayo. Amok ti pa naghanhangganan ni Kumari dali. Ay naapo hanggang dandanuman ta. Sigurado nga mabsog ka jay. Nakabanog mat-t-shirt ka nga bagbagam. Ay agda nagka Sa bagay, di. Pagkukudan tayo ito ata. Reklamo kayo. Asidig tayon. Kunak kanya yung shortcut dito, isurutan da lang. Sigurado nga tamo ate, Kumari, nagkasla nagad tayo mat-t-shirt ka. Hanggang agda nagta masulit yo, mabsog tayo damdama. Ay, papanan nyo? Pinatikukan nyo dito. Ay naapo, datakot. Ay na, lalaki man siguro gamin urayan nyo to yun. Isuhan nyo nga nabalitan. Birthday ni Kumari Dali Tata. Apang kami maki-birthday. Join! Join kami. At kayo yun, apo. Ay naapo, gurure kayo man sila lalaki tan. Shortcut lang dito. Ah, sige. Ay naapo, sidag tayo. Ay na. Sigurado dati Shanghai, spaghetti. Shortcut ko na, Mari, kasi longkat sa dati. Ay na, kaya nga rumaniklamo. Mari, ada yung pahay, Mari. Ako, asidagan. Shortcut Mare. dito. Asidag kang asidag ko naman, Kumari na. Asidagan di. Asidag tayo. Itani ti balaydan da kumari dali. Aman. Nag-shortcut tayo. Hanggang madanagan. Nagaday mo ang shortcut ni Kumari, kasi longkat mo. Datan, asidag tayo. Oh, solve. Apay, papalan nyo, Mari. Al-aldawan. Ay naapo kumari, yung baglaki de. Amok nga iso nga data ka kumari. Abangan da kami kumari ya. Ay, agar urak tricycle, Mari, pamapanak man di palengke. Ay, bayag ti tricycle. Anya kumari. Kadi babet din tata. Iso nga imay kami si Murot damat. Amok ka sigurado nga agluto ka ti Shanghai, patin, adobo, maha. Malpasin, Mare, di pala kayo man. Anya? Wan, sukul mapanak paling kita ta, Mare, ta na ibos amin, iti-stack mi dita kusina. Wala kasi ka!